Hello mga ka-food trip! Welcome sa ating YouTube channel. Isang napaka-healthy at delicious nitong ating lulutuin ngayon. Magluluto tayo ng stir-fry vegetables na may pusit. Napaka-healthy nito kasi gulay ang ating main ingredients. Kailangan natin ng pusit, celery at spring onions, repolyo, bawang, sibuyas at luya, carrots at red bell pepper. Igigisa natin sa butter ang bawang, luya at sibuyas. Ngayon, ilalagay na natin yung pusit. Sa pagluluto ng pusit, importante half cook lang ang mga ito para hindi tumigas ang laman. Takpan ko lang at hintayin mag-simmer for around 5 minutes. Matapos mag-simmer, ilagay na ang carrots. Kailangan din natin ng 1/3 cup oyster sauce at konting tubig. Haluin lang natin. Pakuluan ng konti para lumambot ang carrots. Timplahan na natin ng asin at paminta. Ilagay na ang bell pepper at repolyo. At panghuli, ilagay ang celery. Ayan, ready to serve na ang ating very healthy stir-fry vegetables na may pusit. Para sa iba pang mga recipe videos, mag-subscribe lang sa aming YouTube channel and hit the notification bell.